Good morning guys, main bundag no support this video. Nani sigo to ima? Waki ro? Waki. Nama Waki. Nihong Waki. Okay. So, ang aming trabaho ngayon is waki. Waki ro, nandi ro? Aru. Waki dajabu. Okay, 2台を1台に。 Hai. Hai, wakarimashita. Ato kita na lang tayo dun sa area namin. Andun na sila. So, see you. Yes, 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 yes. Uy! Oh! Oh! Bunay mo! Osta bunay! Ito, kailan magputol oh. Ito ka. Dito ka lang. Dito rin ako. Parang ang bigat na magsululudsot ng ating eggs ani. Ang galing magkamang ni Paring Kevin. Parang kinamang yung Sanay sa kamangan. sama sa kamangan. Matagal to sa madugay. Sabit mo. Wala, mabilis to sa manoy. Kahit siya lang mag-isa. Kaya yan. Kaya yan. Malalaki ngipin niya. Ang galing na magkamang din rin sa. Ang galing noon. Pakita pre, itali mo. Pakita natin kung paano itali. Dito ka sa gitna. Ayan. Parang nagtatanim ka rin ito. Ayan. Tatlong ikot lang. Tatlo lang. Para hindi ka masyadong paikotin. Ano na? Tulad din ng ex mo. Napaikot ka lang. Lipat ka doon din. Chris. お前やばいわ、それこっちじゃん。それこっち。これ取った。これだ。 Mga bana-bana mo rin. Ilang kilo na? Ito. Mabigat? Okay lang. Ito lang. Ito lang. Isong mo. Isaong mo. Ano ba yung Tagalog sa soong? Ongso? Ungso. Ito. Ito sila. Suong pa rin siguro. Hindi. Anong Tagalog sa soong noy? Manoy, matagal to sa Manila. Tatlong araw na kayo din. Ilasot? Suungin mo. Suungin na. Soongin? Diba? Oh, ito. Okay lang. 大丈夫よ。沖縄県大丈夫よ。大丈夫、大丈夫。問題ないわ。Sige, ito yung isa. Kita mo kung paano, pakita mo sa kanila na marunong ka magtali. Katulad ng mga ex mo, tinali mo na. Oh, kinuha. Ay, ito. Pag nakatali Oh, na, sige. wag mo nang bitawan. Oo, tinan mo naman nagugot na. Ice! Kuminasay! Sensei! Galing na magtali ni Renzo. Sige, bukas gawin kita tang 1.5. 1,500 din. Per hour. So, diri guys. Pakita na ko diri ang akong mga kauban. Chusang. Namay wa, Chusang. Kore namay? Masurita? Sosang. Sosang. Song. So, mo ni diri. Ito yung ilipat namin dun. Para din kami ng harvest, no? So yan, makita nyo dyan. Yan yung katsang. Ihulog yan.
papunta doon. Tingnan nyo ha. Ayan. O na, sabot mo to yung istorya. Siya bali daw. Ay. Ay. Ay, gambarimasu. Ay, watashi kameraman desu. Ay, Chuzang desu. Ano na guys? Sabit na niya yan. Ay. Kita nyo? Ay. Oi! Ay. Okay! Usoy wa mani. Yuai. Nani kore? Usoy wa ni. Oh. So yan na guys, no? Pag nahulog na yan, aangat na yan. Oh. Oh, di ba? So dito, from here, itra-transfer doon. Tapos may maiiwan, bubukod na naman namin to kasi tatlo lang. Yan ang problema namin. Oi! Oi! Tatsu! Sal. Kato ah. Dagan oy. Ara. Dagan oy. Mudah. Uci. Okay. Oh. Oh, muy. Mana. Okay, mana. Nata. Moiko. もうちょい巻いて。Maite. Okay. Okay, now Japan. Wow, sugoi. はいはいが変わったぞ。Hai. Okay. Wakarimashita, sensei. Jay, putulin mo. Katulad din ng relasyon nyo. Pinutol nyo na. Pinutol mo na. Ano yung araw niya? Sa buhay niya. Dito pa, pre. Sa ilalim pa. Huwag ka nang mambabae rin. Pang lalaki ka na lang. Di, kasi sanay-sanayan lang yan. Ano? Tarik. Ano isa? Dito na. Kami na magkana. Sige. Yung isa, saan ang isa? Dito lang. Sige Sige, huwag ka maniwalan yan sa kanya. Wala yan sa ayos. Maniwala ka sa akin. Wala ka sa amin kasi Pinoy tayo. Hindi yan siya naka-abroad tayo. Naka-abroad tayo sila. Dito lang yan. Salita lang ang bilis niyan. Walang kagaway. Sa ayos yan. Ang galing mo na magkamang rings. これおかしいよ。これおかしい。あら。だろうが。 Oh, nani ko rin? ダメよ。これ違うじゃん。絶対おかしいよな。中なんじゃけん。普段がここまで来ちゃうんじゃけん。 Ne, 中野かこれ。 what's me nene? Ano? 何したんかなこれ。 Kore dali si Baro. Sabon, ano? Loy? Adimit ni. Jimbo kuda. Nani ko rin? Sige, ilipat pa rin si... ないのこれ。裏の数が。2になってるこれ。 Oh, so itong isa, ikaw yung... だろうが。 Dali, ka. Para matuto ka. Yan sa gitna dyan. Dito ka sa gitna, dito ka. Dito doon ka. Kita natin sa... 2 ここになってる。 Ni. Oh, それ何本？ Oy, kani ni. 2や。1本や。あ、たま1本がない。1本なら。あ、1本ない。なかった。あ、なかったな。 oh, ang galing na magtali ni Renzo. Sige, bukas, 1.6 ka na. Baliktad ah. Galing yan.
Taasan mo. Yun. Taasan mo. Yan. Taasan mo. Yan. Taasan mo. Paikot mo. Katulad ng mga gear frame na pinapaikot mo lang. Yun. Lo, ang galing na ni Renz. Oh, Opa. tama, wag mo. Huwag mo ramihin kasi. Magalit na mag-harvest niyan. Oh. Wow. Hirap niyang kunin. Kinaw, kinaw. So, ito, Okay na yan. oh. Eh, sakit ang kamay ko na opakan. So, yan o. Diba? Galing na, galing na. Diba lang? Wari. Kairo, kairo.